Hey, what's up sa inyong lahat mga idol? It's your boy here again. In for today's video, papanoorin natin at syempre re-react natin ang video nating idol Pasaway Vlog. Kaya wag na natin tong patagalin pa. Let's go! Woo! So yan mga idol, ito na po yung video entitled Taong Grasa Serenading Part 17 Public Prank. Let's go, play na natin. Wow, ang ganda ni ate mga idol. Grabe, ang ganda men. So ayun na si Idol Joy Pitobo mga lodi, Taong Grasa. Yan sa mga baguhan pa dito sa ating YouTube channel mga idol. Itong Taong Grasa na to ay si Idol Joy Pitobo. So yun na, let's go. Grabe, ang ganda ni ate talaga men, sobra solid. Let's go, tingnan natin to mga idol. Ma'am, puri ako dito, ma'am. Okay lang, opo ko dito, ma'am. Okay, yun. ma'am. Let's go. Ano kaya kanta to mga idol? Okay, ma'am. Mahilig talaga siya sa plucking mga idol eh. Kasi yan ang bagay sa kanyang boses mga lodi. Show you the world. Oh man. Shining centerings plated. Tell Nice. me places now and then you last let your heart decide. I can open your eyes. Wow. Take you wonder by wonder. Hey. Over sideways and under on the magic carpet ride. I hold you Oh. Grabe. and you fantastic point of view. Ganda men, solid. No one to tell Napaka-solid, you sobra. where to go, but say we're only dreaming on you. A dazzling place I never knew. Back when I'm way up here, it's crystal clear. But now I'm in a whole new world with you. Yun. Grabe men. Solid. Ganda ng boses sa ating idol eh. At ang ganda din ni mga idol. Grabe. Sobrang ganda. Perfect. Let's go. Unbelievable sign, indescribable feelings, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. I hold you up. Grabe men. Thousand things to see. I'm like a shooting star. I've come so far. A whole new world. Oh. Lumabas na si Taong Grasa men. Dalawa silang Taong Grasa mga lodi. With new horizons too for sure. I just don't anyway. This time to spare. Let me share the whole new world with you. Yun. Grabe. Solid ang lupet. Ano kayang gawin dito ni Boy Maas mga idol? So ayun na. Ooh. No. Gago! Gagi ba ka matakot to si ma'am mga lodi? Si grabe naman tong dumi ni Boy Maas mga idol eh. Ooh. May ganon mga lodi. Nakipag-shake hands ba si Boy Maas mga idol? Grabe naman. Akala ko matatakot si ate mga idol eh. Grabe. Ang lupit ng diskarte men, solid.
Grabe, men. So yun, next na naman tayo mga idol. Oh, ang ganda pa rin nila ni ate, mga lodi. Mga sexy. So let's go. Yan na si boy. Hi, ma'am. Ano pala si Walang- Joy Huwag kayong matakot, Pitubo mama. pala to mga lodi. Nakantahan naman ako. Kakantahan ko kayo, ma'am, kasi maganda kayo, ma'am eh. Okay lang, ma'am? Ang ganda nyo naman talaga. Kakantahan ko kayo, ma'am. Okay lang, ma'am? Parang ayaw nyo eh. In fairness ngayon si Okay lang, ma'am. Kukunin. Taong Grasa mga idol nagsasalita na. Compared doon sa una nilang video na hindi siya masyado nagsasalita mga idol. Ako, ma'am, okay lang. So goods. Tagalog lagi kayo. Oo, galing pa ako ng Luzon eh. Bola lang yan. Dudon. Nilalakad ko lang, oh. Oo. Gawin na ba? Sabot man lagi ka sa ako. Daw. May alam kasi ako ng konti na ano eh, Bisaya eh. Oo, pero hindi ko marunong magsalita ng Bisaya. Yun. Marunong nang dumiskarte si Joy Pitubo Okay lang, mga kanta ko kayo, idol. Mas maganda kung may mga banat siyang baon. Tulad kay Idol Till dyan mga lodi. May mga banat siyang baon. Sobrang lupit. Hey baby, when we Oh, are together, no promises. Wow, nice. doing things Mataas to kanta na to mga idol eh. we love. Every time you're near, I feel like I'm in heaven, Hey. feeling high. I don't want to let go, girl. I just need you to know, girl. I don't wanna run away, baby. Grabe. Lupit. No promises, baby. Now I need to hold you tight. I just wanna die in your arms. Yun. Ganda. Here tonight, Hey. baby, when we are together, doing things that you love. Every time you're near, I feel like I'm in heaven, feeling high. Grabe ang swabe mga lodi. Want to let go, girl. I just wanna die in your arms. I don't want to run away. I want to live forever through time and time. No promises. I don't wanna run away. I don't wanna be Ang galing. alone. No promises, baby. Now I need to hold you tight here tonight. Yun, sobrang galing men. Solid. Grabe naman to. Boom! Gagi. Gagi si Boy Baas mga idol eh. No, no. Puta natakot. Grabe men. Grabe reaction na ni ate mga lodi. Natatakot. Grabe hinampas naman ni Boy Maas yung ulo ng ating idol Joy Pitubo mga lodi. So let's go play natin ulit. Oh! Parang papatapos po yung video mga idol eh. Camera reveal na po mga lodi. Grabe naman to. So ayun mga idol, dito na nagtatapos ang video ng ating idol Pasaway Vlog. Siyempre mga idol, ang masasabi natin dito sa video na to, sobrang solid at grabe, na-entertain talaga ako mga lodi. Sobrang love trip at ang ganda ng boses ng ating idol Joy Pitubo, ikita ang grasa mga idol. So yan, dito natin tatapusin tong video na to. At kung isa ka sa mga bagong tao na napunta dito sa channel ko at nagustuhan mo tong mga video reaction ko,
huwag mong kalimutan na mag-like, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga videong i-upload. At kung gusto kang magpa-shoutout mga idol, haha, mag-comment ka lang dito sa comment section. Bye!